nagbagarabi mo yung ganyan. Ano tayo kasangsang pumalya na siyempre. Ito'y alas 7. Naman diluto ta. At nagpapatang tayo mo pa lang. Medyo napahot siguro na ito patangan ta. Ato pagpapatangan tayo man ito. Ito dapat ni kabayan nga agawid nga mangtid ti sarabo. Siyempre, nung agawid ni kabayan, pampanunutan na alay, adi kahit nga pasarabuanan, medyo po naka-safety pa nagana na pa ata. Nadadagay kami kasya, nung OFW ka, dadagay kahit mo talaga nga mapanikan, kahit mo makapatang, nagay, kaya mo kayo indistorya, nagay chismoso mo talaga, alangan mo, pampansin. Alam mo, sumalagip mo, medyo nakatulong kanya, hindi, noon man nga, pinansyal, may panggap ti pinansyal, siyempre, ajay, nung hindi ka pa-apply ka, ibatim na ito anak mo nga, talaga ka, dagayin mo nga, talaga, hanam mo baybayan, kasi utang na loob, dagayin, kasi tata nagawit na ni kabayan na, siyempre, ay, ito muna nga birukan, dagayin ito muna nga birukan, nga ron, paano na, makalawas mo lang ururay na dahil ekspektara na bisitang hamo lang umahin, hamo lang mapanan. Rinantana siya. Rinantana dahil gayim na nakatulong kanya na. Hindi. Hindi talagang kadikit na. Dinanan na, balay na. Tatako na na. Apay mare, hindi na mo lang may pasyara na. Sila mo lang naguram kanya. Best friend na nga. Wala mare, ay, mare, pasensya ka. Talaga kailangan, kahit kumatumay ng mga ito. Ato ay huwang ko si ka. Ato apo ko. Agapo ko na mo ito mare. Nangasawa mo ito. Dahil duwang anak ko. Yung bati na kanya. Isun ati, liw-liwa mo dito. Kahit ko talaga iti umbay pare. Na mailiw na mo kanya mo. Best friend na nga. Wala mare, wala. Basta dati biyak. Kasi yan. Alam mo na, dito sarabo mo ni mare. Anong samon? Wala mare. Agyaman ak mare, tanalagip nak. Talagang malaglagip ko mo. Lagi dyan. Malaglagip ka mo. Kahit kang mapangkitan mo, mang kumasaho si ka. Pasensya ka. Best friend na. Maka-appreciate na dahil basit nga itod ni kabayan. Maka-appreciate na dahil basit nga itod ni kabayan. Tatala. Kuna na nga maling. Kuna na nga. Agawid ak na rin mare. Mapang kita lagi dyan nak ko. Nabutan na ni kabayan na. Ano ka rin mare. Pasensya ka mare. Ito no sakbay na kagawid mare ko. Pasyaran na ka. Kakagura ka. Nung pasyaran. Mare. Bun. Kanina ba't nga. Kanina ba't nga mapanagpasyaran. Tata. Nagawid na ni kabayan na. Kaya nga ti best friend na. Best friend na nga kadikit na. Tata. Nakita dahil karuba na nga chismosa. Napanag-isyo so ay chismosa nga karuba na. Ni, may ako binisita ni balikbayan ko na. Anda mo bibit na intod na kanya mare. Ay chismosa nga napasarap. Mare may namundanon da makagura pa kidi na tang kuno mo mapapasyaran apo imbag pa kanya mamare ta. Nalagip na kang tao. Malagip na nga road nun dagas mo tugali. Wala naman ina. Siyempre, kiram lang man, nagbalbali mo, taniman. Kanahin ko, kadwa nga pa nagburas ni mais init. Tanawa, nagbalbal, di pa pimbansinin, taniman. Kasi yan, nakadagi dyan nga mapasarabuan ka. At dyan, baga nagbalbali, wala naman dahil gayim na. Alah, mga tamari, baka nakalarapansin. Mare nagbalbali ko tanimalan eh. Hindi kana kadwak pa makiburas ko lang mo nung makibura. Hindi kadwak hindi pa makiburas tata. Awhane nalipatan na ko. Kasi diyan ano ko pa sarap mo nagadibaga-bagalan. Tata kuna idi panahon nga makiburburas nga paiso madi mo kay kadwa madi na makay kadwa tata istorya na wala tilikilikunan na ipada na makiburburas nga pag ano mo kadwa dayta nakabaybayag nagpulting makapulting na to tisang kasakon anyay
Makapulting to pala may salaba pagan ano mag saka magpadabingay pagan ano nga kadwa. Di malugi na ako. Di chichismis na mali di so dakas tugali balagip tayo. Tata. Mas jaya na mga bagana. Ay pay. Idi nung kasi nga katingiting ti init aja makipayong kanya. Diyan. Pumadil ako makain nga kapayong ini ko. Kunwari nasyaat nga gayim taniman. No, siya ano nga mo patrabo nga ti bagabaganan. Nagbalbali mo nga. Dapat na jay dapat na yung mga ipapan nga ang napasarap. Siyempre ang garon gawa. Ang garon na pasarap siyempre mga ipapan na. Ni kabayan mo gawin nagtipid at abroad makatawon na makatawon ka nagbakasyon imbes ko mga mamintalo nga mga anti may saldo yu ko ay may sa panganan pagbalin na nga talo nga panganan makat kay na arte makatipid totoo nagawin makatawon na siyempre dahil urnong naman kaya na mga dapakit kita na tata yung patarimana yung kusina na madi na makita nga matutulong na matutulong na lakay na nagluto kanda ganyan na nangamangan mo ta bakit patariman naman yung matang talong asin talong asin patariman na tata sa nakagatang mo tati second hand nga rusi nga tricycle na ayan pampanunutan na nga no mapanaman ni lakay na timaning kada pangbasit nga kumitana tanlaw na kanang sumalog taldalo responsable nga ron mga asawa kan responsable nga gasawa dahil mga ipapan wala tanggaron na ikan ti toblero ito naman pagpag na nga magbiro kan pang istoryano nakasaba na paano na nga chismosa kita man aji karuba nga balik bayan hapay nga kita agpatpatarimaan ti balay sika nambul ka sila ganin simtingin natin nagagatang pa yung tricycle makataw maraming mo tayo dyan makataw ko dyan bro mangipapanggar to kininana tanggarulik kan ti toblero makataw sa bali to brana tayo dyan mahari di dyan palakson na ng patabara na mana dapat na niya yung mga dapat na niya ko mangidayaw ngunti ka mo dyan na nakonto dilaw na simbang po ni kabayan siyempre di kaya naman kaya di jila tabalay dapat ata ginanang araw po napandirinan tayo chismos ang karuba hindi papagnamat aja pagdana tapos oh mare long time no see pala tayo English na okay na sama kanya mare kung naman dahil hindi na maparagpakumbawa ng kabayan sama kanya mare ala dumano ka ti mare kung ano mare di mano na direspetar na ron direspetar na sumal ka mare na apo data dayaw-dayaw nagpatang na apo mare nagpimudo ka mo mare hala mare tinamad-madlaw mo humble ka humble hala minas pa ito pagbagin mare hala yakan mare hala gyaman ako basta dayaw na ron hala mare pagparamang ka na hindi si kamo insang pumutan hindi ka dirado di ba mangiddayo siyempre mabay mo ni kabayan inikan naman tati doang alaks tapos siyempre mabay lata dahil lang rin may basarabo nga rin ang tanaman ngayon na natin may sagarapon kakap nanon ang magigsiusum na naman nga chismos ang karuba pamakisarabo kuna naman na pugya marak mare naging parang pagpalayaw tapos madama na naira na nga nakaluto mo nila kainan hindi kabayan alam mga time bakit ala mare magipang ka na mare naira na ka mga dito lagaron mare ko na
Nagipangano ta maramanamot aji dinuto aji ni maudi nga maling nga impailuto ko nilakay na pagraramananda yun nagsimpo ni kabayan ta aji indem ko raw aji maysa nga lata nga maling ka pa indem ini-slice na tindem sana imprito ni lakay na to bali upat daw di balat tapos adda nakipangan lima tapos dagiti adda dungog bingda aja kuma ininom na nga raw anda mo ekspektar nga da sumangpo nga bisita da anya sagidwa kong madagiti ubing tapos saggaysada nga gastawa tapos adda pakilat na nga kamutit ni kumare tay sukarod ti pakasitsidan naman ay di pakasitsidan mga agamit ka tapos yan data intindan ata di hani nga nagsita ti maling dagiti duan nga gasawa inted kini kumare na ata kababay di sige tapos nagsigidwa dagiti ubing ta kaya hambol ka ron respetaran na ron dagiti aja buwan magi napan bimbisita kanya intindan ata di pa intindan aja para kanyatan dagiti sinda dagiti gasawa dagiti duan ka dagiti kamuti tan nagbimbingayan da tata tatana ka kuna dagiti duan ubing Dobe, papang madikon papang tawagan na una tatak madikon tapos sa gigudwa dala tinaybos ala anak ko siyempre wala naman nila ibusin nyo sayang wala naman dito naman si Marabo ala mare may buko masayang yan eh nung tuwing nakanan ko okay mangidara plastic garo ngara pumagi ka ala kanang ala nga mo ikabayan ako mabaying ka ala kababay mo mare kanang kana ipamilya ta subsoba dagiti anak ala mare nya lakid din nya kas lalasabsaban dagiti ubing lalasabsaban tata ala okay lang kanya mare wala naman ata siyempre di naman ala ko mare nya lakis lalasabsaban apa marugit na kada kita ko ubing sa sabsabali pa mangidaya tadi pa mamangit raw tata nagawi na nagawi din tata napalabas ni may sala rimor man din yung balay ta nanya to kinala nga chismosan rimor man eh siyempre nasabat na kawangis na nga chismosan tata po o mare papanam ko na di pada na nga chismosan diyan mare papaglala man tata apo simang po magayam di karuba adam magayam sumang kabalik bahay nga karuba mare mare ko na padawag apo si kagarat at sigurado kumusta mo nya mo kasano mo ti kuana nagpatangkay kun napana idala min sang ngalada ay sus mare dilaw na dila ay sus mare apo mare apo aja laro pa na muda may tingid na ultimo ngis lalabas na naging dagayaw taniwala tapos tatanabda sabat na pada na nga chismosa naman tapos kumusta mo di bagbagi naman kumusta mo di bagbagi naman pumara nagkotong kasla kadays natabtaban sa pa di kadisan okay siyempre magpagpagak na nga doon nagpada na ortugali magpagpagak na na wala naman yun mayat mare no naraman mo din sampot na po indasaran na subsobra na ganyan na okay na imbus ko mga hanggang sa sindama na yun sa bukol nga maling subsobra na ganyan na okay na mo ang kala ko mata pa break pa ko na naman pero paggak na tagpadbada na ortugali nakapatang na tata wala naman yung apo inyamot yung na kanya mare mare nang ati kape adamo kape nga inpaited na dakkel pa ito magatang di senda sa garapon dadakkel ka lang pa na yung magatang senda okay rin amo mabaraya tila kaya pag-istorya na ito adapin pasurot na nga dunga lax mare dunga sabon ka lax tinagan po yung sabon ko di kalman po nagpagkat mare madila ko pagsabon madikyan pagsabon ba yan alam mo naman mga amom tatlong papakinabaga lang mare yan anong mare ko na naman yan
aja gud-gud nga asok insabong ko kanya. Okey ti parang padayaw iti katagsaw data ay nalipanan no, okey na pinadakas mo ari ka talikod ka na makarangnan no mangngeg ka kumali kumalap nagsiya ka pamulmulan ti labintador na iba mo. Isumasti ka babae narigat agpaspasalubong no agaw-awit ka tapos amuyok na maparagsak yun na kuha dildil naman na.